been raining in. Hay, tag-ulan na naman. Oh, nahihirapan ka bang humanap ng ganap? Worry no more dahil papasyal tayo sa mga lugar kung saan hindi tayo mapipigilan ng ulan. Ako si Rona, ang inyong travel chum na makakasama this week. Tara, at silipin natin ang mga indoor pasyalan. Dito lang yan sa Biyaheng Pangasinan! Simulan na ang pasyalan! Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng magpasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng magpasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Dalilan Pangasinan! Akala nyo ba tuwing summer lang ang galaan dito sa Pangasinan? No, no, no! Hindi kayo sure! Dahil madami tayong madidiscover ngayon na mga indoor places na tiyak swak pa rin sa inyong mga quick lakwatsa. When the sun goes down. A funny feeling on the front. The sun is Excited na ako at nandito tayo ngayon sa Casa Real sa Lingayen. Tara, silipin natin ang Banaan, ang Pangasinan Provincial Museum. to get around. So when I see the stars at night. Uy, Sir Nuts! Hi, kamusta Rona! po? Good morning! Okay, welcome dito po sa Casa Real kung saan nandito ang ating Pangasinan Provincial Museum, ang Banaan. Halika, silipin natin. Tara po. I want to fly. So, Sir Nuts, bakit nga po pala Banaan yung tawag sa museum? Makikita mo, okay, Banaan. Banaan is a Pangasinan word, which means meeting place or place of convergence. Kasi the story that we would like to tell in our museum is that Pangasinan is a meeting place or a convergence of various cultures and influences. Kasi nandyan yung Chinese encounter, we had relations with the Chinese, nandyan din ang Spanish colonial period, American colonial period, ganun din ang Japanese occupation. Kaya marami tayong may kwentong mga influences or convergences dito sa ating lalawigan. Kaya tinawag natin yung museum natin na Banaan. Okay, Rona, bago tayo magpunta sa mga iba pang galleries, kwento ko lang kung ano yung history ng ating Casa Real, kung saan nandun yung ating Banaan Museum. Kung makikita mo, ito yung mga machuca tiles, ito yung mga original tiles na ginamit dito sa ating museum or dito sa Casa Real. Okay, these are century old, Kaya ito rin yung naging inspiration ng ating museum logo na pinakita ko sa iyo kanina. Okay, machuca tiles, galing yan sa Spain. Okay? At saka ang machuca tiles, ito yung tinatawag natin hand-painted cement tiles or baldoza mosaicos. Nung ni-restore itong ating Casa Real, okay, iningatan po ito at saka ibinalik yung mga pwede pa. So yung inaapakan natin ngayon, okay, ito yung mga century-old na machuca tiles. But since yung iba hindi niya na kayang sakupin or malagyan yung mga ibang rooms natin dito sa ground floor, we had them reproduced. So ready ka na ba na ikutin yung mga iba pang gallery? Ready po. Sige, let's go! Nandito naman tayo, going to the second floor, kung saan makikita ang galleries 4 to 11. Yeah, so we have more galleries upstairs. Second Okay, floor yeah. po. Tara. Okay, this one, ang tawag dito, these are the Pedrachina stones. Pedrachina, okay? These are original materials ng Casa Real natin. Itong mga stones na ito, okay, from its name, Pedrachina, galing sa China. Na ang tanong, paano sila napunta o napadpad dito sa Pilipinas? These are Chinese granite stones,
And then, ginamit sila ng mga Chinese traders nung unang panahon as ballast ng kanilang Chinese junks. Okay, yung junk, ito yung barko na sinakyan nila from China going to the Philippines to trade. Para hindi tumaob yung barko nila, okay, sa dagat, kailangan nilang lagyan ng Pedracine stones. Okay? Pag sinabi nating Pedra, it's from the Latin word Petrus, okay, which means rock or stone. Okay, China, so stones coming from China. So ito yon. Ready for the next gallery? Okay, let's go. Super. Yan. Hala. Welcome Ang ganda. to the next gallery. Okay. See how beautiful it is? Yan. So in this gallery, we feature the natural heritage of Pangasinan, ang ating flora and fauna dito. Okay, so makikita mo sa mga iba't ibang paintings na yan. Ito naman yung Casa Real natin. This is the scale model of Casa Real kung nasaan yung ating Banaan Museum. So ito, pinatayo to, sabi ko kanina, noong 1840s, mid-19th century during the Spanish colonial period. And this is the very first provincial capital of Pangasinan. Nandito rin yung mga old nails and old bolts. So yung mga materials na yan, you can find here in Casa Real. And then these are the original. Ito naman yung in terms of Pangasinan spirituality, marami tayong mga beliefs. Okay? Dala-dala pa rin natin yung mga practices and traditions na ganito, like pag-aalay, pag-aatang. So, parang ito yung first aid nila noon. Opo. Yan. Okay, dito naman makikita natin yung mga iba't ibang talismans, mga anting-anting. Kasi tayong mga Pilipino, dito rin sa Pangasinan, may mga paniniwala yung mga ganyan. Pag suot-suot mo ang mga yan, malayo ka sa disgrasya, o kaya mag-a-attract ka ng swerte, mga ganun ang mga paniniwala natin. O Rona, nag-enjoy ka ba? Opo, sobra po. At maraming salamat po sa pasilip nyo dahil na-enjoy ko po siya. Yeah. At ang dami ko pong natutunan. Dito po mapapatunayan na sobrang galing po ng Pangasinan at sobrang ganda. Yeah, patikim pa lang yan, pasilip pa lang yan sa ating museum kasi mag-open pa lang tayo this coming September. So our grand opening for this for the museum, for our community, for our fellow Pangasinan to see and visit is on September 8. Abangan natin yan. O sige sir, aabangan po namin yan Yes. Okay, let's go. Kaya kapit lang, dahil sa ating pagbabalik, sisilip pa tayo sa mga iba pang indoor na ganap dito sa ating probinsya. Dito lang yan sa Ganda Mo, Pangasinan! Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot, dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. At Pangasinan! Uy, gutom ka na ba? Dahil dyan, kung kainan naman ang hanap pagkatapos mo maglakbay sa nakaraan, aba ay, sagot kayo ng very homey feels na restaurant dito sa Lingayen. Ang Mesa de Amor.
nandito tayo ngayon sa Mesa de Amor at maraming Filipino dishes tulad nito. Dahil tag-ulan, why not matuto tayo ng isa sa mga ipinagmamalaking handicraft dito sa San Carlos City? So nandito tayo ngayon sa Barangay Turac, San Carlos City. Kilala sila bilang bilao makers na nagsusupply sa iba't ibang lugar sa bansa. So usually pag mga dapit hapon na may mga rolling store na lumilibot sa mga barangay and it's time for merienda. Ano pong benta niyo, kuya? Lugaw, turon, maruya, palamig. Magkano po yung... Pagka lugaw, plain, may 10, may 20. Pagka may itlog, may 30. Pag may itlog, 30. Pag maruya po, Maruya, 10 pesos each. pati po yung turon. 6 pesos. Maruya tapos sa turon, tapos palamig po. Thank you po. Palamig. Bye po! Hi po, Tay! Kamusta po kayo? Mabuti. Kasi balita ko po, isa kayo sa mga gumagawa ng bilao. So, kamusta naman po yung hanap buhay niyo? Okay lang. Okay lang po. Ano pong ginagawa niyo? Nagbabamban ako ng bilao. Nagbabanban po. Para po dun sa bilao. Gano'n po kayo katagal gumagawa ng bilao? Tayo. Matagal na. Mga 17 ako, gumagawa na ako. 17 po. Ilang taon na po ba kayo? 78. Tagal na. Grabe. So, after po ng pagbabanban, Tay, ano pong susunod? Bibilat sa araw, Ilang araw po, Tay, ang pagbibilad? ganito. Usually, anong... Isang araw, Isang araw lang. So, paano naman po yung pattern nyo since from square siya? Paano siya nagiging bilog po? pag ganun, Opo. lagyan ng tali. Tali po. Mahirap po ba? Hindi Magganyan? pa. Or nakasanayan nyo na po? Tay, ano pong parang naging tulong ng hanap At- buhay nyo po? Pambili ng bigas, saka ulam. Pang araw-araw po. Isa din ako na doon na umasinso kasi itong bilao talagang malaki itong may tutulong itong bilao sa mga kabarangayan ko dito. Ito talagang may tutulong namin dito sa Barangay Turac. Yun ang original na hanap buhay namin. Time moves so fast, but I won't let this pass. So ito na po yung finished product na gawa ni Tatay base sa nakita nyo kanina. Akalain nyo no, na sa bilao ang dami ng magagawa kahit sa pagtulong sa pamilya and sobrang galing ni Tatay. Saludo po ako sa mga gumagawa po ng bilao or sa mga kahit yung mga maliliit na products pa rin. Kasi sa Pangasinan, ito yung nagiging kabuhayan, lalo na dito sa Barangay Turac, San Carlos City. So, tunay na Pangasinan ang galing po. Al fresco type yung place namin para maging siya sa mga tao na gusto ng parang kumakain lang sa labas na fresco yung hangin. Uy, akin lang to wala manghihingi. Right now nag-produce kami nung namin yung seafood lomi and pork lomi. Tapos
Nagsiserve din kami ngayon ng under breakfast. Ito yung dinadayo sa amin ngayon tuwing umaga. Nag-i-start siya every 7 a.m. to 10. Monday to Saturday po namin yung sinserve. Specialty namin dito, meron kaming kabsa chicken, Arabic food, tapos meron din kaming mga sizzling sisig. Yung sinigang, dinagyan namin ng twist. Ginawa namin siyang sinigang sa lechon kawali. Meron din kaming bangus de cocilo, squid a la pobre, calamares namin na tinadayo rin dito. Naging trademark namin dito yung mga pansit namin, like bihon, canton, and sotak. So, andito tayo ngayon sa Just Ice Purified Tube Ice located sa Barangay Perez, San Carlos City. So, curious ba kayo kung paano nagagawa ang yelo na sa inumin natin? Tanungin natin si Sir John. Dito yung start ng process namin. From the deep well, pumapasok siya sa raw water tank dun sa labas. And then from the raw water tank, iti-treat ng RO system namin dito. So yung RO system namin, it stands for reverse osmosis system. Pinipurify niya muna yung water before siya pumasok ng ice machine. So from the product water tank, papasok na siya dito sa ice machine. So itong ice machine namin, 4 parts din yan eh. Itong receiver, compressor, and then the ice machine, kasi yung ice bin. Pero yung tubig, pumapasok lang talaga siya dito sa ice machine. Ito kasing receiver namin, nandyan yung refrigerant namin, which is yung ammonia. So dyan lang siya nakakulong. And then itong compressor namin, that's basically yung parang engine ng makina. So dito basically po yung tubig? Yes po. Yes. Tapos, po, dito. Yun yung ammonia lang? Parang lang siya, yan yung refrigerant lang. Yan lang yung pangpalamig niya para maging ice talaga. Tara, try natin. Sako. Dito kita sa sako. Ah! Kaya. Ang lamig. So dito sa storage nila, pinapanatili ang room in -2 degrees Celsius para ma-maintain yung ating ice. Asan na nga ba si Jack Frost? Kaya ito purified tube ice because tinanggalan po namin na ng mga minerals and we made sure na maganda ang quality and malinis ang ating yelo. It's basically purified water na ginawa natin yung tube ice. Malinis po. Hindi tayo magkakasakit and other factors din. If it includes our food and all that, hindi tayo magkakaproblema sa katawan natin. Malinis lang din po siya talaga. Kalilat Pangasinan! Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff.
enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa milk tea ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Galing Pangasinan. More than enough makes me above. This summer love, more than enough. The night is young. Hello, good morning. Ginata at saka sinigang, mayroon doon. Kumakain ka ng ginata. Opo, favorite. Anong ginutaan po yan tayo? Kalabasa, yung tinatawag nilang bulan lang. Bulang lang. So tayo, tanghalian niyo na po. Okay. So kung tayo mga nasa city, may kalan tayo, sila tayo, Lang-lang. meron silang lan-lang po. Pero check natin kung paano to gawin. Feel my heart accelerate. Our bodies press up tight, feeling so right. Kagaya ko ba kayo na naghahanap ng panibagong experience at hindi takot madumihan? Well, may excite kayo sa next na ganap natin dito sa Barangay Kintong, kung saan sila ay kilala sa pottery making. Nakakaraos din. Ano po Pabo yun, yan. Pab? Ah, okay. Pabo. Halika. Mamaya. Baka lilipad. Paano yung lipad? Ano yung sound nila? So, paano po gumawa ng mga ganito po? Opo. Ganito, kuha ka dito, saka mamasahin mo doon, Opo. pipit-pitin Yung lupa po, saan po kinukuha? sa bukid. Ah, bukid. Tapos iniimbak niyo? Oo, iniipon. So, ano pong susunod dyan, ma'am? Ilalagay ko doon, at saka lalagyan ko ng yung lupa, Saan ganito, po? dito. Tapos, ay, okay. Imo-mold nyo na siya. Oo. So, wala po kayo, Lola, nung iniikot? Nagmamanual kayo? Mano-mano lang ito. Mami, pwede nyo po ito? Ganito lang, oh. Yan. Yan. Kahit hindi po basa yung kamay? Kahit hindi basa, okay. pwede. Ano yung maliit na lutuan po ba to? Oo. Hindi, gripo. Maliit na Gripo. gripo. Yung ganyan. After po. Saka. Ay, ma'am. Ah. Ang galing. Yeah. Imo-mold niyo po gamit yung fingers. Tapos, what's next? Ilalagay ko dito. Tapos uupo po. Hindi. Ilalagay ko ito. Uupo. Oh. Ano pong tawag dito, ma'am? Ito, patos. Patos? Oo. Umiikot siya. Ako ang umiikot. Ikaw. May pang ping-pong tayo. Ano? Ito po? Ito. Tapos, yan. Gano'n po Gano'n. Dahan-dahan lang. Yan. Hindi nabigla. Dalawang kamay po ba? Oo. Kahit isa lang. Baka mahilo ka na. Mano-mano.
Mano-mano. Oo, kasi kamay. Kasi wala kaming makina, kami na lang ang uuikot dito. Pag natuyuan na ito, matigas na, saka ko papatungan ulit. Yan, ganyan. Gano'n po kapal dapat? Gagawa po tayo ngayon ng Spanish bread. Spanish bread. Pagkatapos nito, ganito na lang ang ano. Yung gagawin. Oo, gagawin. Wala ba masira? Pagkatapos dito, Rona, ganito na, tapos na ito, finishing na ito. Ilang araw po? 3 araw, saka pag natuyo na, ibibilad yan sa araw, saka kukulayan, magiging ganito rin pagkatapos ng iluto, yung pula. Nakatapos ako sa elementary, hindi na ako pinag-aral. Sa hirap ng buhay namin, tinuruan na ako ng ganito, saka yung gripo. Yun, natutuhan ko naman hanggang ngayon. Yun, nung mag-asawa kami, tulungan mo akong magmasa ng lupa. Gagawa ko ng gripo kako. Yan, kasama ko sa trabaho kong ganito. May anak na kami na 2. Dahil sa negosyo namin to sa awa ng Diyos, nakatapos na rin yung mga anak namin sa pag-aaral. Yung mga gusto pong makita yung produkto namin dito, dahil ito nga ang kilala sa San Carlos, Patire, dito lang po sa Barangay Kintong. Pagod ka na ba sa napakahabang biyahe at wala ka nang mapuntahan? Well, tamang-tama dahil nandito tayo sa RR Food Trip Place na kung saan matatagpuan ito sa Urdaneta Bypass. At meron ako ditong charan, 100 pesos. Kaya alamin natin kung ano ang pwede nating kunin. First, nakakita ko ng charan! Orange waffle eggs. Waffle eggs? I mean, tok neneng. At nagkakahalaga ito ng 20 pesos. Siyempre, hanap din tayo panulak. May nahanap akong best place. Tempting ang mango graham shake. At wag ka, 50 pesos lang yan. So ayan, kompleto na tayo. Meron tayong inihaw, shake, at kwek-kwek sa halagang 100. Gusto nyo? Have you ever wondered why it's more fun in the Philippines? Why does everyone love it? Well, every place has a story to tell. Kagaya na lang ng aking pinablin, Pangasinan, which is home to 100 wonders. Rain or shine, nothing can beat the fun and excitement brought by different places to give you new experiences. Kahit saan mang lugar dito, hinding-hindi mo malilimutan. Buong puso kang i-welcome na may ngiti sa mga labi at may higpit na yakap bilang kasapi ng pamilya. Pangasinan is a place where every corner is a tale to unfold and every smile welcomes you home. Ganda mo, Pangasinan! Kaya naman, samahan niyo kaming muli at sabay-sabay nating tuklasin ang mga natatanging yaman ng ating lalawigan. Dito lang yan sa bagong pasyalan na barkada,
Ganda mo? Pangasinan.